Hello guys, what's up? Ngayon ituturo ko sa inyo paano mag DIY haircut gamit ang hair clipper. Gagamit po tayo ng barberscape, hair clipper, hair trimmer, brush pangtanggal ng buhok, suklay, at clipper guides number 1, 2, 3, and number 8. Kaya na guys, simulan natin magupit. Meron po tayong salamin para pangtingin sa likod. Yan po. Saka hanger. Gamit tayo ng number 8 guard 25mm. Yun na guys. Nice little clipper. Papasok natin yung guard. Kailangan naka fully close yung